Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Balu. Taong 1965, Ginsaugon, Southern Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aalaga si Balu ng kambal niya. Dalawa na lamang sila noong magkasama sa kadahilan ng matagal nang yumao ang mga magulang nila. Bagaman mag-isa siyang namumuhay, hindi niya yun alintana, basta ang mahalaga sa kanya, magkaroon sila ng makakain sa bawat araw na dumaraan. Nagsimula ang karamdaman ng kanyang kapatid noong makakain ito ng alimangong dagat na kung tawagin sa kanila ay kumong-kumong o kulungon. Ayon kay Balu, na noong mga panahong malakas pa ito, hindi sila nagkukulang sa mga bagay na kanilang kinakailangan. Nabago lamang ang lahat ng iyon noong umuwi ang kanyang kapatid sa kanilang bahay ng lasing na lasing, 1 taon na ang nakakaraan. Para sa mga hindi nakakaalam, ang kudlungon ay isang uri ng alimasag kung saan meron itong kulay asul at pulang balat. Hindi natural sa katawan nito ang lason, pero dahil sa mga kinakain nito kagaya ng mga balat at iba pang mga halamang dagat, kung kaya't nabubuhay sa katawan nito ang isang nakakapaminsalang lason. May iilan namang kudlungon na kinakain, ngunit nagiging ligtas lamang ito sa mga taong may malakas na resistensya sa katawan. Maliban kasi sa hindi namamatay ang laso ng kudlungon sa init ng apoy, kalimitan ding pinupuntirya ng laso nito ang mga taong may mahihinang pangangatawan. Kapag nagkataong tinamaan ka ng laso ng ganitong uri ng pagkain, 2 lang ang maaaring mangyari sa iyo. At yun ay mamatay ka ng maaga o hindi naman kaya maparalisa ang buo mong katawan. Sa estado ng kapatid ni Balu, paralisado ang buong katawan nito. Ang tanging nakakagalaw lamang dito ay ang kanyang puwak, mga mata, ilong at iilang parte ng katawan sa ibaba. Sa dinami-rami ng pinagkonsultahan nilang albularyo, wala ni isa sa mga ito ang nakatulong. Ayon sa iilang mga dalubhasang kumonsulta rito, hindi lang lason ng kudlungon ang kasalukuyang dinaranas ng kanyang kapatid. Marami din yung sapi sa katawan na animoy nagkukumpul-kumpulan na sa paglipas ng panahon dahil sa kapabayaan. Hindi naman masisi ng mga albularyo itong si Balu. Gawa ng bukod sa wala yung alam pagdating sa mga lihim na aral ng mundo, iginugugol nito ang kanyang buong oras sa pagtatrabaho. Napapakonsulta niya lamang ang kapatid niya kapag nagkataong wala siyang ginagawa. Isang hapon, nagkataon naman noong walang trabaho itong si Balu. Habang namimili siya ng kanilang mauulam noong gabi, bigla namang napukaw ang kanyang atensyon matapos niyang marinig ang tungkol sa paninirahan ng isang dayong manggagamot sa kanilang lugar. Ayon sa kababaryo niyang nakakaalam ng tungkol dito, 2 araw pa lamang ang pananatili nito sa baryo pero marami na yung natulungan. Panghihikayat pa nito sa kanya, dalhin niya roon ang kapatid niya, baka sakali na lang na matulungan yung gumaling. Dahil sa sinabi ng kababaryo niya, hindi na nagdalawang isip itong si Balu na pumunta doon. Nang makabalik na siya sa kanilang tahanan, agad naman niyang iniligpit ang gamit ng kanyang kapatid habang dahan-dahan itong inilalapat sa kangga nilang nakakabit sa kabayo. Paghiga roon ng kanyang kapatid, agad naman niyang binaybayang daan patungo sa bahay ng manggagamot na matatagpuan sa tabi ng palayan. Habang binabagtas nila ang daan, awang-awa siya noon sa kanyang kambal, gawa ng tuwing tumatama ang gulong ng kangga sa mga uka ng lupa, panayang pag-aray nito. Kahit hangad niya noong itigil ang pagpapatakbo sa kabayo, wala siyang magagawa sapagkat iisa lang ang nais niya at yun ay maipakita yon sa albularyo.
Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nila ang bahay nito. Pagpasok nila sa loob ng bakuran, nadatna naman nila ang matanda na kasalukuyang nagsusunog ng balat ng nyog. Maya-maya pa, nang mapansin nito ang kanilang pagpunta, agad naman yung tumungo sa kanilang kinaroroonan para magtanong. Magandang hapon ho, Manong. Kayo ho bang manggagamot na bagong lipat dito? Bungad na tanong ni Balu sa lalaki. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang sinisipat ang kapatid niyang nakaratay sa kangga. Paglapit doon ng albularyo, agad naman siya nitong inabisuhang dalhin sa loob ng kubo nito ang kanyang kapatid. Matapos naman yung marinig ni Balu, hindi na siya nagdalawang isip na sundin ito. Sa isip-isip niya, hindi pangkaraniwan ang manggagamot na yon sa kadahilan ng kakaiba ang presensya nito. Agaw pansin din para sa kanya ang matikas nitong katawan, indikasyon na marami na yung pinagdaan ng pagsasanay para lamang makamit ang ganoong hubog ng pangangatawan. Nang makapasok na sila sa loob, agad namang bumungad sa kanya ang isang upuang tumba-tumba na ginagamit nito sa panggagamot. Paglapit naman niya rito, dahan-dahan naman niyang iniratay roon ang kanyang kapatid habang pinagmamasdan ang albularyo. Matapos naman itong makuha ang iilan sa kanyang mga gamit, naglagay yon ng uling sa isang mangkok na kulay puti kung saan agad din naman yung sinindihan ng lalaki. Pagbaba nito, doon ito inilagay ang iilang kamangyan at tawas na puti. Habang nalulusaw sa uling ang tawas, agad naman itong tinalukbungan ng kanyang kapatid at kasabay nito ang dahan-dahan nitong pagpaikot ng mangkok sa ulo. 7 beses yung ginawa ng manggagamot habang inuusalan nito. Matapos naman itong gawin ng bagay na yon, kumuha ito ng patpat sa kanyang altar at nag-umpisang magtanong dito. Ginagawa yun ng albularyo para malaman kung iisang kaluluwa lang ba ang naninirahan sa katawan ng kapatid niya. Sa estado kasi nito at sa tagal na nitong nakaratay, maaaring pinamamahaya na ang katawan nito ng iba't ibang uri ng elemento o hindi naman kaya'y mga nilalang kagaya ng mga mambabarang na kasalukuyang nagpapalakas ng kanilang mga espiritual na kakayahan sa pamamagitan ng pagtira sa ibang katawan. Noong una, inakala ni Balu na gumagawa lang yon ng kung anong bagay, pero matapos nitong tanungin ng patpat ukol sa mga kaluluwang naninirahan sa katawan ng kapatid niya, laking gulat na lamang niya nang bigla yung sumagot ng, "Dito kami rito. Ano ba ang kailangan mo?" Sa tono ng pananalita nito, para yung baliw na merong magaspang na boses. Hindi rin niya mawari kung babae ba yon o lalaki, sa kadahilan ng kakaiba ang boses nito na merong mga panakanakang pag-aangil. Dahil sa pangyayaring yon, doon niya napagtanto, hindi nakikipaglaro sa kanya ang albularyo. Matapos nitong makumpirma ang kanyang hinala, agad naman yung tumayo para kausapin ang kambal niya. Pagtitig nito sa kinaroroonan ng kanyang kapatid, muli itong nagtanong kung kailan pa naninirahan sa katawan na yon ang mga nilalang. Dahil sa naging tanong nito, panay lang naman ang pag-aangil ng kapatid ni Balu na parabang pilit nitong nilalabanan ang tanong ng lalaki. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman ng albularyo na wala yung balak makipag-usap sa kanya ng mahinahon, nagdesisyon itong selyuhan ang mga kaluluwang yon upang hindi ito basta-bastang makatakas. Sa pamamagitan ng pagpulupot dito ng sintas na merong mga simbolo, hindi naging mahirap para dito na maisakatuparan ng selyo. Dahil sa ginawa naman ng albularyo, walang ibang ginawa ang kapatid ni Balu kundi magpumiglas para matanggal ang sintas. Halos inabot ng ilang oras ang pagtatanong nito hanggang sa sumapit ang hating gabi. Sa puntong yon,
Dahan-dahan naman nag-iba ang ihip ng hangin sa loob, indikasyon na merong mangyayaring hindi kaaya-aya. Nang maunawaan naman ng albularyo ang pinaplano nito, agad naman itong hinugot ang trespiko nitong kwintas, sabay lapat sa dibdib ng kanyang kapatid. Huwag niyo akong paglalaruan. Anong akala niyo? Pagtungtong ng hating gabi, kaya niyo nang makipagkumbate sa akin? Subukan niyo nang magkasubukan tayo rito. Paninindak ng albularyo habang dahan-dahang umaatras sa kinaroroonan ng pasyente nito. Nang makalapit na yun sa altar, kumuha yon ng 3 kandila at naupo sa harapan ng kapatid ni Balu na merong ilang metrong layo. Pagsindi naman ng albularyo sa mga kandilang yon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya sa likurang bahagi nito ang isang nilalang na animoy gawa sa balat ng kahoy ang buong katawan. Meron itong hawak-hawak na isang nagliliwanag na sibat kung saan labis yung ikinatakot ng kanyang kapatid. Habang patuloy yung nagsisisigaw at nagmamakaawa, wala naman siyang nakikitang bakas sa pagmumukha ng albularyo na animoy kagustuhan itong bigyan ng pangalawang pagkakataon ang mga salot na gumagambala sa katawan ng kapatid niya. Pagbunot ng nilalang sa sibat na nakatarak sa sahig ng kubo, dahan-dahan namang nag-usalang albularyo at kasabay nito ang pagwiwika nito sa mga kaluluwa ng, Hindi niyo nararamdaman kung anong pasakit ang ibinigay niyo sa taong ito. Ipinalabas ninyong laso ng kumong-kumong, pero panakip-butas niyo lamang ito para pagtakpan ng totoong mga pakay ninyo. Ngayon, magsama-sama kayo dyan sa impyerno. Matapos itong masambit ng albularyo, bigla namang pinakawala ng nilalang na nasa likod nito ang sibat nitong hawak. Pagtarak nito sa katawan ng kapatid niya, agad naman yung naglaho kasabay ng pagkamatay ng mga siga ng kandila. Sa muling pagsindi dito ng albularyo, kitang-kita niya ang maamong pagmumuka ng kapatid niya na parabang takang-taka sa mga nangyari. Maya-maya pa, lumapit sa kanila ang albularyo para abisuhan sila na hindi pa tapos ang proseso sa pagpapagaling ng kapatid niya. Lumipas ang mga araw, nanatili sila sa lugar na yon, hindi alintana ang mga responsibilidad na iniwan pansamantala ni Balu. Ayon sa albularyo, dahil sa naumpisahan na nila ito, hindi na nila yon maaari pang itigil. Dalawa lang ang maaaring kahahantungan nito at yun ay ang paggaling o hindi naman kaya ang paglala ng karamdaman ng kambal niya. Dagdag pa ng albularyo na hindi rin magiging madali ang gamutang gagawin nila gawa ng may kutob ito na merong naghahangad ng paghihiganti dahil sa ginawa nitong pagpaslang sa mga kaluluwang naninirahan sa kanyang kapatid. Mas mainam din na doon sila manatili nang sa gayoy hindi manganib ang kanilang mga buhay. Makalipas ang 2 linggo, unti-unti nang nasisilayan ni Balu ang paggaling ng kanyang kapatid. Kung noon ay limitado lamang ang paggalaw ng mga parte ng katawan nito, ngayon nagagawa na nitong maitaas ang kanyang mga braso. Kaya na din itong paggalawin ng mga daliri niya sa paa, hudyat na umuusad ang gamutang ginagawa nila. Sa pagsapit ng gabi ng Biyernes, 2 linggo, habang nag-uusap sila ng albularyo sa labas ng bahay nito, nasipat nila ang 3 kataong kanina pang nagmamasid sa kanilang kinaroroonan. Nakatayo ang mga ito sa kahon ng palay na wala pang mga tanim, kung kaya't madali nila yung nakita. Pagsilay doon ng albularyo, agad naman yung tumayo at mabilis na naglakad patungo sa bakod ng bakuran nito. Pagdating doon ng lalaki, ilang beses nitong kinampay ang mga taong yon na lumapit. Subalit sa hindi malamang dahilan, nanatili pa rin yung nakatayo, animoy walang naririnig. Ano? Magtititigan na lang ba tayo rito? Pumunta kayo! Ipakita nyo yung mga dala ninyo! Wika ng albularyo sa 3.
Matapos nitong makapagsalita, nanatili pa ring nakatayo ang mga nilalang na yon. Indikasyon na hindi man lang yon natitinag sa mga pinagsasasabi ng manggagamot. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, napaatras na lamang ng bahagya itong si Balu nang masipat niya ang paglitaw ng malalapad na mga pakpak nito. Halos segundo lang noon ang dumaan nang tuluyan yung maglaho sa kanyang paningin. Ilang beses niya rin yung sinubukang sipatin sa kalangitan pero wala na talaga siyang makita. Dahil sa mga nangyari, agad namang kumuha ng maraming balat ng nyog ang lalaki. Bagaman gabi, nagdesisyon yung magpausok upang hindi sila basta-bastang malalapitan ng mga aswang. Si Balu naman noon, habang abala ang albularyo sa ginagawa nito, pasimple naman siyang pumasok sa loob ng kubo sa takot na baka balikan pa sila ng mga panauhing kanilang nakita. Magmula noong nangyari ang insidente, inabisuhan na siya ng albularyo magdoble-doble ingat kapag nagtatrabaho. Naniniwala ito, markado na din siya ng mga nilalang na yon. Kahit kasi hindi ito sumagot noong gabi, malakas ang kutob ng albularyo, nakasapi ito sa pamilya ng 7 kaluluwang pinaslang nito sa loob ng katawan ng kapatid niya. Lumipas ang gabing yon, kahit papaano, pinilit ni Balu na mamuhay ng normal. Ngunit habang nasa trabaho siya, parati na lang siyang aligaga at animoy alerto sa takot na baka muli na naman niyang masilayan ang 3 aswang na nagparamdam sa kanila. Sa loob ng 3 araw niyang pabalik-balik sa baryo, awa naman ng Diyos, walang nangyaring masama sa kanya. Kahit papaano, humuhupa na rin noon ang takot na nararamdaman niya hanggang sa dumating ang puntong nakasalubong niya ang 3 lalaki sa daang patungo sa tahanan ng albularyo. Bago pa man siya makalagpas sa kinaroroonan ng mga ito, bigla naman siya nitong kinaladkad pabalik ng baryo. Bagaman nagpupumiglas noon itong si Balu, hindi niya maiwasang magtaka sa kadahilan ng kahit anong sigaw niya sa mga taong nakakasalubong nila, tila bang hindi siya nito naririnig o nakikita. Hindi naglaon, pagkalayo nila sa sentro, narating nila ang isang abandonadong bahay kung saan bumungad sa kanya sa loob nito ang 7 bangkay ng matatandang lalaking nakapako sa dingding. Pagtali kay Balu sa gilid ng dingding, meron yung inihip sa kanyang bumbunan kung saan nagawa na niyang marinig ang mga sinasabi ng nilalang. Makalipas lamang ang ilang minutong pakikinig, doon na siya naglakas loob na tumingin sa pagmumuka ng mga ito. Pagtitig niya sa mata ng isang aswang, bigla naman siyang napayuko nang maramdaman niya ang pag-usog ng kanyang sistema. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, unti-unting hinahatak papaitaas sa kanyang lalamunan ang mga kinain niya noong pananghalian. Ilang beses pa itong pinigilan ni Balu na makalabas, ngunit hindi naglaon, nagawa rin siyang magapi ng pakiramdam na yon. Pagsuka niya ng kanyang mga kinain, sobra-sobrang panghihina ang kanyang nararamdaman. Halos dumating na nga sa puntong kumalas na sa kanyang katawan ng kanyang wisyo, subalit dahil sa kagustuhan niyang lumaban, nagpakatatag siyang manatiling may ulirat habang siya ay nasa harapan ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayari, kung ano-anong mga pagbabanta ang inilahad sa kanya ng 3 lalaki. Kesyo, papatayin ito sa kanyang harapan ng kanyang kapatid at ang albularyo, pagpipira-pirasuhin ng kanyang katawan bago siya tuluyang kitila ng buhay at kung ano-ano pang pagpapahirap na iniisip ng mga ito. Inaasahan din nilang walang tapang ang albularyong pumunta sa kanilang lugar, kung kaya't hindi na nila ninais pang bantayan ang labas ng kanilang pugad. Habang nagmamasid sa labas itong si Balu, doon niya nasilayan ang iilang mga bungo at kalansay ng tao. Pag-alis ng isa nitong kasama, kalahating oras lang noon ang dumaan, bumalik ito bitbit ang katawan ng isang sanggol
na nag-aagaw buhay. Pagtungtong ng 10:00 ng gabi, habang kampanteng kumakain ng sanggol ang mga nilalang na yon, dumating ang albularyong kasama ang nilalang na merong tangang sibat. Sumusunod yon sa albularyo saan man yon magpunta, na parabang parte yon ng katawan niya. Pagharap naman ng tatlo, agad naman itong sinipat ang kinaroroonan niya habang nagwiwika sa mga ito ng, Ito lang ba ang naisip niyong paraan para mailabas ako sa teritoryo ko? Anong inaakala niyo? Ikakahina akong paglabas doon? Hindi akong uri ng albularyong kayang-kaya niyong pagtulungan at talunin. Tandaan niyo yan. Dahil sa sinabi ng albularyo, agad namang umangil ang tatlo habang matapang na sumasagot naman ang isa sa mga ito ng, Nagkakamali ka sa mga iniisip mo. Kaya namin tinukot ang taong ito sapagkat masyado siyang kampante. Pakiramdam namin, iniinsulto niya kami. Pero mabuti naman at personal kang pumunta rito. Peruin mo, isang pain, 2 ang pagkain. Nang marinig naman ng albularyo ang sinabi nito, bigla naman itong dinukot ang tanga nitong punyal na gawa sa kulay itim na bato. Pagsilay naman doon ng nilalang na nasa likod nito, walang pag-aatubili naman itong ibinato ang hawak nitong sibat patungo sa kinaroroonan ng aswang na naglakas loob doong sumagot. Dahil sa bilis ng pangyayaring yon, agad namang tumagos sa katawan nito ang espiritual na sibat na siyang naging sanhi ng mabilisan nitong kamatayan. Nang mapansin naman yon ng 2 nitong kasama, dali-dali naman yung nagpalit anyo at mabilisang sinugod ang albularyo. Habang nagbubuno ang tatlo, kitang-kita ni Balu ang paglapit sa kanya ng gabay nito para kalagan siya. Hindi naman naging mahirap para sa nilalang na yon na kalaga ng tali sa kanyang katawan, sa kadahilanang may kakayahan nitong palitawin sa pisikal na mundo ang espiritual nitong anyo. Maya-maya pa, nang medyo makalayo na siya, rinig naman niya ang pagmumura ng 2 aswang habang inilalahad nito sa albularyo kung ano ang kanilang mga kaugnayan sa 7 kaluluwang pinaslang nito. Dagdag pa ng isa sa mga ito, bakit mahalaga sa kanya ang buhay ng lalaking yon, gayong wala din naman itong pakinabang. Ngunit sa kabila ng mga narinig nitong rason na nanggagaling sa mga nilalang na yon, nanatili pa rin itong porsigido na tumulong sa kambal ni Balu. Ayon sa albularyo, hindi parehas ang sitwasyon ng mga aswang sa kalagayan nito. Ang kambal ni Balu ay naghihirap sa sakit nito, habang ang mga kamag-anak naman ng mga aswang na kanyang pinaslang, ginagamit ang kahinaan ng taong yon para magawa ang kanilang mga sariling interes. Dagdag pa nito na sa larangan ng panggagamot, isa yung kasalanang walang kapatawaran. Matapos naman itong marinig ng 2 aswang, mas lalo yung naghangad na patayin ng albularyo. Bagaman binuhos na ng mga ito ang kanilang lakas sa pakikipaglaban, hindi yun sapat para magawa nila itong mapahina at matalo. Maya-maya pa, bumagsak na lamang ang isa sa mga ito nang muli yung batuhin ng gabay ng albularyo ng sibat nitong nakuha mula sa unang aswang na nagawa nitong mapatay. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa ang aswang kundi ang magtangkang tumakas sa lugar. Nang akmang tatakbo na yon papalayo, bigla naman itong hinatak ng albularyo sabay tarak ng kanyang punyal sa likod nito. 10 beses niya yun inundayan doon, kung kaya't wala nang nagawa ang nilalang kundi hintayin ang pagkawala ng pinakahuli nitong hininga sa katawan. Sa pagkamatay ng mga ito, dali-dali namang dinala si Balu sa labas ng abandonadong bahay upang hindi na mas lalo pang tumindi ang kanyang takot na nararamdaman. Magmula noong nangyari ang insidenteng yon, hindi na niya naranasan pang mamuhay ng walang kinakatakutan.
Bagaman silang dalawa lang ng albularyo ang nakakaalam ukol sa pangyayaring naganap sa abandonadong bahay, hindi niya pa rin maipagkakaila ang takot sa mga pangyayaring kanyang nasaksihan. Buwan pa ang lumipas, tuluyan ng gumaling ang kanyang kapatid. Naging katuwang niya yun sa trabaho na siya namang nagpagaan ng kanilang pamumuhay. Pero alam niyo ba, kahit gano'n na ang nangyari sa kanilang dalawa, tila bang nawala na sa isipan ni Baloo ang makaramdam ng saya dahil sa mga karanasang dinanas niya. At lahat ng yon, alam niyang nag-ugat lamang dahil sa pagkaparalisa ng kanyang kapatid noong minsan itong kumain ng kudlungon. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam niyo, sobrang swerte ni Baloo. Kasi nga merong naligaw na isang batikan o isang napakahusay na manggagamot dito sa lugar nila. Pero kung sakaling wala yun, hindi malalaman ni Baloo kung bakit nagkakaganon yung kapatid niya. Which is, yun din yung tanong ko. Bakit merong 7 taong nakapako na parang pakrus ba yun? Parang ganon something. Tapos, nilagay nila sa katawan ng kapatid ni Baloo. Ano to, parang nangyayanggaw sila na ginagamit nila yung kaluluwa? Pwedeng ganun no? Pero, alam nyo, nakakatakot sobre. Kasi hindi natin talaga alam yung mga pwedeng gawin o kung anong klaseng pangyayanggaw na pamamaraan ng pwedeng ipataw sa atin ng isang aswang. Kasi alam ko, common na sa atin yan yung pagkain, di ba? Tapos ang pinakamabisang pangontra, yung pipigaan lang ng kalamansi. Yun yung mga common na pangyayanggaw Tapos meron pang ibang madadaling proseso. Pero yung ganitong klase, parang sobrang lalim naman na yata na aral nito. Parang ang hirap ng ipasok sa utak natin, di ba? Pero at least, meron pa rin nakatalo sa kanila. Hindi nga lang talo parang durug na durug talaga di ba? Ang tindi nung manggagamot. Sana lang meron tayong kwento tungkol dun sa antingero na yon kung gaano ba siya kalakas. Di rin naman nasabi kung ano yung tangan Basta meron lang gabay na merong sibat. Di ko alam, engkanto ba yon? Anghel? Malaki ang posibilidad na anghel. Para sa akin Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.